mega love shower out and welcome back to my YouTube channel. Good morning. Have a blessed Sunday sa ating lahat. Dahil naka-holiday ako ng Sunday, niyaya ko sila, si Rain Divina, si Rain the Chef Dora, and si Divina Bergonio na sana makapag-adventure man lang kami today kasi minsan lang ako makapag-Sunday, guys. So, ayan, winter na sa Hong Kong. Thank you, God. At winter na sa Hong Kong at last. Winter na talaga. So, ayan, ang aking content for today ay magha-hike kami ngayon sa Taipo. So, ayan guys, nandito na ako sa Taipo Market kasi dito daw kami magkikita. Dito ko sila hintayin. So, nandito na ako sa may Taipo Market. Hinihintay ko silang dalawa. Wala pa rin. Okay guys, see you later again. Update lang po. Hi vlog! Welcome to my guys! Ay, andito na kami. Aakyat na kami papuntang... Anong tawag dito? Wang Chung Stream. So, marami kami madadaanang tubig na umaagos galing sa kalangitan. So, ayan. Ang lalaki ng mga bato. Nakikita nyo naman ang lalaki ng mga bato. Andito kami ngayon. Si Rain, si Divina, say hi. Hi to my guy. Hi vlog. So, ayan. Start na kami ng hiking. See you later.
Model, dali na. Video. Sana all. Okay. Ano to? Maraming tao. Sana all. Sana all. Labas ang dede. Video to. Ha? Ito pa kaya dyan. Akala ko magpupupit ka dyan. Oo nga, maghubad ka na.